Tan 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 tan. Tan tan tan. So meron na naman tayong panibagong device guys na nagmula sa REALME. Hello, si Alvin, ang inyong tech tips, reviews, and guides. At kung last time in-unbox natin ang first ever laptop ng REALME, this time, unbox natin ang first ever tablet ng REALME. Ito ay ang REALME Pad. Tara, unbox natin to. So, ito na nga guys, ang REALME Pad. And grabe yung REALME, talagang sunod-sunod na naman ang mga device na nire-release nila. And ayun nga, syempre para ma-unbox to, kailangan muna natin tanggalin yung plastic. So, andito ang ating trusty na unboxing knife para, ayan, tanggalin na natin tong plastic. And then, para sa mga naghahanap ng review nito, ay bigyan nyo na ako ng konting time para magawa ng full review ang ating REALME Pad. And ito na, ang plastic natin. Yeah. So, ayun na, ang box ng ating REALME Pad. And to compare, ito ang box ng ating REALME book. So, very similar actually yung packaging nila. White packaging, nandyan yung device. Actually, same yung wallpaper ng device dun sa box nila. Tapos, ayan, unboxing guys. Tanggalin natin tong cover. And, oy! So, pagkatanggal mo ng cover, andun na kagad yung ating REALME Pad. And so, ito na siya guys, covered in protective plastic. Pero syempre, mamaya na natin tingnan ng REALME Pad. Doon muna tayo sa iba pang contents ng kanyang box. So, very light lang yung box niya. Feeling ko konti lang yung laman nito. Dito sa isang compartment niya nakalagay yung ating documents. Tapos, underneath naman niya nakalagay yung kanyang SIM ejector tool. And then, other contents pa ng box natin ay yung kanyang USB Type-C cable. Tapos, finally, yung kanyang charger. So, yun nga guys, para sa box ng ating REALME Pad, yun na lang actually yung laman niya. And, usually, ito lang naman talaga yung mahanap natin sa mga tablets natin. So, hindi naman ako surprised dun. So, ngayon, pwede na tayo makapag-focus sa ating REALME Pad. So, eto na guys, ang REALME Pad. And of course, covered in a protective plastic. And meron nga siyang ito, yung pull-out tab natin para matanggal mo siya safely sa iyong box. So, yung removal guys, madali lang naman. Wala siyang kahit anong sticker dito. And ito guys, tanggalin na natin siya sa kanyang plastic. A first look at the REALME Pad. Oh! Okay. So, ito na guys yung REALME Pad natin. And hindi ko in-expect na ganito kaganda. And hindi ko in-expect na ganito yung finish ng tablet na to. So, dito guys sa likod ng REALME Pad, okay, natuwa. Natuwa doon sa likod niya. Actually, hindi ko siya in-expect kasi looking at the specs, nung sinecheck ko yung specs ng REALME Pad online, isip ko parang more on budget to mid-range yung target ng REALME Pad. And usually, pag sa mga ganong REALME phones, ginagawa na lang yung plastic na finish. Pero kung titingnan nyo yung back design niya, ayan. Actually, powdered metal finish yung back design niya. Tapos, yung material niya is aluminum. So, hindi ko in-expect na ganun kaganda yung gagamitin nila material dito. And hindi ko in-expect na, as in, medyo na-fluster ako dun sa design and dun sa material na ginamit nila. Kasi, akala ko talaga, ang gagawin lang nila dito is yung same na build quality dun sa mga budget phones nila, which is yung textured plastic. Yung mga makikita mo dun sa mga C25, sa mga C15, mga ganun, sa mga C-series phones nila. And, ayun, so far, medyo na-impress ako doon sa design natin. So, yung edges natin, guys, is yung flat edges as well. Same doon sa nakita natin sa mga other devices. Para siyang iPhone, parang iPad, which is nice kasi, ewan ko lang, para sa akin, mas premium yung ganung dating. And for a tablet, actually, nakaka-add siya ng grip para sa akin. So, ngayon, isa-set up na natin tong REALME Pad. And tingnan natin kung ano ba yung experience na to, ano pa bang masasabi ko para sa REALME Pad. So, bigyan lang konting minutes para ma-set up ang ating REALME Pad. Galing. So yun guys, sa-setup ko na yung ating REALME Pad. And ay, nakakatawa lang, REALME Pad, wala kasing number. So ayun guys, sa-setup ko na yung REALME Pad. And sabi ko, so far, so good dito sa tablet na to. Based on the specs of this tablet, gumagamit siya ng MediaTek Helio G80 na chipset. Usually, ito yung chipset na nakikita natin sa mga budget to mid-range phones, mga Realme 6i, Realme Narzo, ganun. So, pagdating sa chipset, iti-test out natin siya and iti-test out ko rin siya for gaming. Pero, so far, I'm expecting or pegging this na more on for media consumption talaga na tablet. Aside pa dyan, dito sa
sa tablet mismo, mag-offer daw ang Realme ng iba't ibang storage variant. So, of course, maganda bagay yun para sa atin na syempre, iba't iba naman yung lifestyle natin. Meron sa atin more on for media consumption. Yung iba sa atin, mas habol talaga na yun yung primary device nila. So, depende na lang sa inyo kung ano yung variant na mas babagay sa inyo. And syempre, kung ano yung mas babagay doon sa budget nyo. Ngayon, masabi ko dito sa design mismo ng ating Realme Pad, natutuwa ako sa design niya. Ang isang bagay na napansin ko habang sinesetup ko tong tablet natin is yung aspect ratio ng screen natin. So kung papansin niyo, unlike other tablets na na-feature natin dito sa ating channel, hindi siya 16:10 aspect ratio na yung kumbaga almost pa-square na yung screen natin. Dito talagang pahaba siya or yung matangkad talaga tong side na to. So, depende na lang yun of course kung sa inyo gusto nyo yung ganong klase ng aspect ratio or kung ayaw nyo yung ganong klase ng aspect ratio. So far, sa screen naman, ang masasabi ko surprisingly yung screen natin, even though mas mababa yung resolution niya compared dun sa other tablets na na-review ko, good enough naman siya for media consumption. So, tinry ko na mag-play ng video dito, tapos ito yung, kumbaga bibigyan ko na sample dun sa kamusta yung audio, tapos yung screen quality natin. So yung audio quality para sa akin yung isa sa mga surprising na feature ng Realme Pad kasi actually better siya dun sa previous tablet na review ko. Mas malakas yung audio output niya. Tapos ako, yung audio quality niya mas gusto ko and mas impressed ako. And lalo na considering na ito mas expected ko na dapat mas mababa yung presyo ng ating Realme Pad. So for this one guys, nakakuha kayo ng quad speaker setup. Kung landscape orientation ka, meron kang dalawa dito sa right side or sa left side niya. Tapos dito naman sa right side, meron kang dalawa ulit. Other parts pa ng mga side natin, kung portrait orientation ka, and meron ka dito yung volume buttons mo dito sa right side niya. Tapos dito naman sa top side niya, ayun nga yung kanyang lock button. Tapos yung ating mga speakers. And dito sa baba yung ating speakers ulit, tapos yung USB Type-C port niya. So kapag ikaw nga naka-portrait orientation, dito sa right side mo, makikita mo yung kanyang volume buttons. Tapos, dito sa baba, meron tayong SIM card slot. So, ito, nung tinanggal ko yung SIM card slot natin, ayan. So, meron tayong SIM card slot dito, which is surprising kasi ayun nga, considering na budget tablet siya, nakakatawa nag-offer siya ng ganung feature. So, check ko kung saan yung purpose nun, kung kaya mo nga ba talagang gumamit ng mobile dito, at saka kung kaya mo nga mag-text dito sa using the Realme Pad, and if ever man, napakagandang feature nun. Kasi so far, yung mga na-review ko na tablet, walang ganong feature. So lastly, siguro guys, is yung camera ng ating Realme Pad. Titingnan ko lang saglit kung kamusta ba siya. So pagdating sa camera guys ng ating Realme Pad, ito medyo madilim dito sa kwarto. So nakikita ko na medyo grainy yung picture quality natin. Ayun, pero nag-aalaw siya ng zooming up to 6x zoom. So magandang bagay yun kung sakaling kailangan nyo yung mga zooming capabilities. Pero of course, pang-crop lang yung zoom niya and hindi natin magagaranti talaga kung maganda yung quality ng mga pictures na iti-take nyo. Meron din for video guys na almost the same quality lang naman. Tapos dito sa harap na camera natin, which is yung selfie camera, actually, okay yung quality ng ating selfie camera. Wait lang, pakita ko sa inyo. So, para sa selfie camera niya, which is impressive, is yung ginagamit natin is an ultra-wide or a wide-angle lens. So, medyo malawak yung sakap niya, tapos dito siya nakalagay. And obviously, ang target talaga nito is yung mga nag-online class o kaya online meetings. Kasi nga, marami sa atin ngayon yung nag-work from home o kaya mga online classes. And yung ganong feature ng kanyang selfie camera and yung quality ng selfie camera niya, masabi kong perfect sa ganong setting. So, yung camera guys, ito, maglalagay na lang ako ng mga sample shots na nakuha ko after this video. So hopefully ma-check out nyo kung kamusta nga ba yung quality niya. Other than that, wala na naman ako so far masasabi sa Realme Pad. Unboxing video pa lang naman tayo. And so far, bigyan nyo lang ako ng onting time para lalo pang ma-benchmark, lalo pang ma-test out tong tablet na to kung kamusta nga ba talaga siya. Sadly, wala silang in-offer na local na keyboard o kaya local na stylus for the Realme Pad, and wala rin siyang mga magnets dito sa gilid niya. So I guess more on typical tablet talaga yung na-offer sa atin ng Realme Pad. However, pagdating sa mga features niya, yung mga basic media consumption lang naman ang habol natin, kung for online classes, kung for browsing lang din, masasabi ko actually, enough or more than good enough to para sa karamihan sa atin, especially if you're looking for a budget tablet. Yun nga lang,
kapag budget nga talaga ang tablet na to. So wala pa akong idea sa presyo ng Realme Pad and really hoping na ang presyo ng Realme Pad talagang mga 15 to 20,000 peso range para masabi ko na good enough siya or you're getting what you pay for. Pero if sakali man na mas bababa pa siya sa 15,000, really hoping na bababa siya sa 15,000 pesos, then masasabi kong napakagandang option nito if naghahanap kayo ng isang budget tablet for media consumption. So anyway guys, yun na yung masasabi ko para sa ating Realme Pad. Very quick video lang and unboxing first impressions para sa tablet na to. And hopefully nabigyan kayo ng idea ng video na to kung kamusta nga ba ang ating panibagong tablet from Realme, ang Realme Pad. So anyway guys, yun na ang ating video. Kung sakaling gusto nyo abangan ng ating review, syempre mag-subscribe kayo sa ating channel. Kung meron kayong mga questions, suggestions, o kaya negative reactions sa ating video, i-comment nyo na lang yun down below. At again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. See you next time. See you next time. Ingat!